Ayon sa ipinahayag na report ni Konsehal William Carlo Bong Avila sa nakalipas na regular na sesyon ng Sangguniang Bayan ng Daet, Lunes, February 5, 2024, kaugnay ng isinagawa nilang pagpupulong hinggil sa permitted licenses kasama ng ilang mga establishment owners noong nakatalikod na Biyernes, February 2, 2024, nabanggit dito mga hinaing tungkol sa mga kinakaharap na problema sa basura lalo na ng mga establishmento. Inaabot daw ng 2 linggo bago mahakot ang kanilang mga basura. Ayon sa impormasyon, natapos na raw ang kontrata ng LGU Daet sa tagahakot ng mga basura at ang Municipal Environment and Natural Resources Officer o ang MENRO na lamang ang naghahakot ng mga ito, may isang dahilan ng problemang nararanasan ngayon. Samantala, ayon kay Rene Rosales, Assistant MENRO, kaagad naman daw nila itong aaksyonan. Tatungkol naman sa problema sa kawalan ng lugar na pagtatapunan ng mga basura, ikinakabahala na ito ng mga establishment owners dahil sa umaabot daw sa 50,000 pesos ang penalty na babayaran nila sa Department of Environment and Natural Resources (EMP) o Environment Management Bureau kapag nakita ang mga basurang ito sa kanilang pag-iinspeksyon, kaya't ipinaabot din ito sa kanila sa pagpupulong. Pagdating naman po daw dun sa kasalukuyang problema pinakaharap nila dahil wala nga pong pagtapunan ng basura in relations po sa EMP, ang laki raw po ng penalty, kaya pinaabot po sa atin 50,000 yung penalty kapag ka nakita nung inspector ng DNR, DNB, yung basura, 50,000. Kaya pakikiusap po sa atin. Pero ina-actionan na po yun. Napakahalaga ang pagsunod ng mga commercial establishment sa mga batas kaugnay sa pangangalaga ng kapaligiran katulad ng Republic Act 9003, Ecological Solid Waste Management Act of 2000 na kung sino mang lalabag ay maaring magmulta ng 300 pesos hanggang 1 million pesos. Republic Act 9275, Philippine Clean Water Act of 2004 na may multang 10,000 pesos to 3 million pesos. At Republic Act 8749, Philippine Clean Air Act 1999 na may multang 10,000 to 100,000 pesos. Sapagkat ito ay isang requirements upang makakuha sila ng ECC o Environmental Compliance Certificate mula sa DENR. Samantala, gumagawa na ng mga hakbang ang municipal government ng Daet upang maresolba ang lumalalang problema sa basura ng naturang bayan. Sa kabila nito ay magpapatawag naman ng pagpupulong sa araw ng Miyerkules ang bagong Committee Chair on Environment na si Punong Barangay at Liga President Municipal Federation Councilor Jeffrey Timoner ng Barangay Burabod. Para sa totoo, Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN, Bicol.